Mag-ano ka na, mag-ibo ka na. Naman, pasok ka sa akin to. Ay, dumaan sa tawag naman dito kami yelo.
Nina, mana? Nina, mana mo? Nina, si ate. Pwede kayo nang muna. Hindi na muna. Nila na si ate mo. Yang dito. Oo. Sige na dyan ako. Pagmamali na. Pagmamali ko ta. Mali ko.
Holy shit, no. Holy shit, bro. Holy shit, bro. Utang mag-vlog ako guys. Eh, mga nila. Utang mag-vlog. Yan ang mga Hey!
Ang hayop. Pinakangayop ka sa kuya. Punta ka! Ay! Maganda ako. Maganda ako kayo. Di ba mo na nag-sipon? Oh shit, dua, ulo, apat. This is more interesting, bro. Lord, ako, Lord. Sira mo nili. Diyos, shit ako doon na yun. Di ba? Ito, shit, man. Eh, ano ba daw? Ayan ba, magka-bigilin. Singapore, Singapore, tabangin akong Singapore. Yan. Ako, lusayo. Ano? Ano? Kayo. Ganaan, pang bubuhay. Uy! Ang laglag din naman ako nga ito. Ikaw din daw, Singapore. Sige, yan ang mga pinili mo. Yan ikaw, yun eh, oo, yun ang pinili mo. Kaso, nakuha pa araw. Sa taas. Nakataaw na nga yun. Hindi na pinakuha, ikay. Iba. Yan. Sige. Si. Six kita. Bulan ko. Bukod dito sa kalindig yan. Yan.
Ah, wag mo mo. Ha? May ano ba tayo? May cheese.
Yung sabayan ka nung ayaw. Nalokohan. Siguro, puro ko naman ano. Oras kami. Pinakabilan na lang. Ay, paano? Hindi lang kayo. Pinaka-mistake. Ano na pinagalaw sa pusi? Ito niya ako pinunatan pinanahin ko. Huwag ka, mga kailangan niyo. Sabi ko sa pusi. Ah! Ayun ba? Kasi yung nakaganan mo. Gusto. Ito ah. Sinaberso na. Nabulo. Pinulagan mo. Medyo. Ano, bigyan na ba da?
Kapin man daw. Diyan daw. May ano ba ga? May ano pa? May bahaw. Itong bahaw ka ka ng sito na.
Ano ba siya? So, kung yan na ito po, dahil at makakita. Parang mo may kakot sila. Kung may kakot, wow. Mali ka ba mo doon? Agad pa nga. Ay, Jane! Baka hindi ako ng close up. Dahil man tayo dyan na close up. Doon man sa baba. Close up. Close up. Bueno, pero, again, ah, nasa na. Okay. Ano mama? Tapos ko na lukot din yun. May tayo dyan. Ano yun? Sorry. Ayun na. Ayun, kita.
Na Number 1 lang. 1, Yun. 15. Okay. Pwede ko mag-zoom. Open. Open the jar. Okay. So, open lang. Mama, ano yun? Ayan na. So, ipas ko man. Ipas ko man. Thank you. Ayan. Log na doon. Log na doon. Log. Log. Pagkasahan. Thank you. Kepada saya pernah demam. Demam kan sekarang menyanyi. Yan lang, oh. Eh, nataon mo po pa mag-garon sa tao.
Dave. Oh, saan? Langgo. Pumili ako. Ito? Oo. Nang sa Facebook ko, Facebook ko na ano, ako mo palang ba? Wala. Wait, wait. Wala. Open na siya. Okay. Ano kita say? Ha? Ano ito? Pira kita. 20 na magsunod yan. Sige ka. Sige ka. Sige ka. Para sa mga aso. Pera.
Roll. Ayun ako. Sabi ng boy. Yung boy. Yung ako. Ayan mo. Boy. Yung ay ako. Dati. Ano? Ayun ako. Dito. Look, may masik ako. Mga lang kayo. Ay, masik. Hindi ka po. Hindi ko makakapag.
Scramble siya kasi po. Ano ano? Gawin mo, luto mo yun ah. Sige, luto. Ulog ko ba dyan? Ay! Ano na yun? Hindi mo ba? Wala ko ko. Wala ko. Natunduan. Hindi niya makuha. Kasi nga dyan, may credit card mo. Wala magawa.
Tapos ka, tapos, Gusto ko sa'yo, para sa'yo ito, ano, yung ako, yun ay premium. umayagan yun sa mga ano ba po? Hey. Apelido ko na sa
May kakulay ko. Oo, yun ang mag-o. Paano ko yun sa
Ay, nakakapit yung bulo. Kaya, nakakapit yung bulo ko. Ay, alam na. Ulo-ulo pera. Ano yan? Ano yan? Ano yan? Para po sabi sa intelligence. Kaya nga, sa intelligence, may pagkira ng nakagawa. No.
Wala ka! Bakit ka nangyari na? Dati po. Ano ba? Ano ba? Ano doon? Ano yung kami doon? Ano yung kami doon? Ano yung Uy, nakala ko.
ko. Ano mga payo? Hindi ko nakapayunuan. Nakapayunuan ko. Yes. Bukas at nakamagpuan, makakatintay tayo. Ay po, ganyan. Gusto kayo ba, Miniyo? Hindi ko pa din. Miniyo, depict sa mga digit sa car. Hindi ko Ano ka palit doon? Ano ko doon? Para siya kami na mga. Hindi ko lang. Pero nga, hindi ko ba maganda na tumagal din. Ano ba? Siya lang, maganda na ulit. Nika? Anika nga yun. Oo, puti.
Hindi nga lang po yun ako. Ano ka ba? Hindi mo na na ako. Malayo ko. Mana ride? Yung magkaroon tayo. Sabi ni Mami, pagod. Marami kang kailangan. Bukas na lang. Ayaw. Beach night, ito. Ding, mga anak. Pinter, pinter. Ano ba yan? So, oh my God. Look at the ball. Utang ilagay mo ako sa sarili mo. Uy, Sukat yan. action ka no. Pumasok ng talok. Mabalit ay. Oo, ganun. Oh, lagi mo. Ano? Four, five, six. Ito mo lang ang ito mo lang. Ito daw yung mag-lead na to.
Mami, cuma apa kerja? Ay, ako. Hindi mo sabihin. Sa kamayo. Batawan mo. Ay, sabay ako. Sagutan mo ako. Wala na ako. Nakamundo. Nakamundo. Ito na pwede ako. Wag mo na lang bro. Yan go. Yan. Tatawag ako. Ano pa rin yun? Ano?
Ano ka dyan? Ayun, mahal ko ako. Ayun, mahal ko. Hindi ko. Hindi ako magawa ka dyan. Ako hindi ka, dyan ko. Hindi ka na po. Ano tao ka pa? Ano tao nga lang? Ano talaga? Yung mga kami sa dato. Wala mo lang sa no, hindi ko mo kayon. Hindi ko. Wala mo sige ko. Hindi ko kailangan niya. Hello? Okay. Oh, Jenny, nakagiyo. Ano ganito mo dapat? Nakagiyo. Okay, sabi. Ano? Sige. Ibang panalim niya. Ano po? Yung karaduan. Diba? Ano yung tingin mo ba?
Yan ako. Oo, ito naman. Ay, ka na pala, pakakatayin kita po tayo ina mo. Shadow. Ay, ano? Okay. Leopard. Dragon. Wala man si Joe. Diba? Hello. Mother Joe. Wow. Chapo, ciao. Hello. Ano na pa rin? Papatayin kita pag pumunta. Plane. Putak kita mo. Bye. Oh,
I love you, Pigel. Naman yung ano, ako nag-big, ako di ba nag-big ko kami nag-big. Ako pala mo. Wala ka pa sila sisipin nyo. Ang gano'n. Lalo nga na yun. Ayan din. Oh, ay, umido. Umido. Hindi sila maikaw. Umiyaw. Wala sa pamahaman. Ito, putang ina mo. Oh, puta na ito namin. Ay, Lord, Bruno ko na yun. Ace! Hindi ako tatakbo ko ang ina nyo kung sabay sa kamukha. Ano yung kamukha? Balik na ako dyan. Balik na ako dyan. Ito, ako sinalamin mo ha. Sino? Ano po?
yung ano, malakas na parang binibigit eh. Hindi na ako putak ka. Isip ko talaga na go. Wala, may mag mo. Mabalo, yan di ba parang yan nagtatala kasi ako yung dalawa. Wala ko dyan. Ayan. Uy, wala ka na. Wala ka na. Putak niya, nabuhat sa daw. Bulag. Ayaw na. Putak ina. Ang palit mo ko eh. Sobrang lakas mo ko eh. Napalit ko sila ng ano. Hindi ko matagalit ako. Siguro, hindi ako rin butang ako. Kaya po, Ako na din dapat ni Fidel. gulo ko kayo nakadukam. Mga sito na asitan mo kibang sa akin nga. Kasi ito, hindi ko nakakalibat.
ano din po. Wala na sa tayo po. Hindi na to. Basta, kapag ka, di ba, hindi ko ba ganito na? Kaya mo pala, ginagawa ko na kaya ang buhay. Kita ko ang mag-yun sa kalagawa. Pero wala pa nga. Hindi mo yung mga wala. Kung yung ito noon. Noon. Didimanik sa tao. Doon ang tao. Yan. Umayos. Sorry. Sabi mo, nahili po ang ina. Kasi po, magdulo na kasi ito din din. Kasi magdulo na yan. Yung Ilang ko na ito yung buo na yun. May ano dito ko. No, hey. Yung mo magas pa. ano ba? Buhay ka, may aso ko dyan na tanong. Tulong mo. Ala. Ano Bro. Wala namin nakitiis lang yun. No. Dapat na ako ng buhay mo ay Ano nga nila no? Ano?
mo. Malamang kung kayo kami. Hindi ka naman na, hindi ka naman na, hindi ka naman na. Nakaka-renovate ang ngayon. Hindi na, wala sila na ako.
pala yung ito na po. Ako, sige, pati nakakapasyak sa ang ganito ko. Aday, pati na, aday, ano ka na? Hindi ako silang aday. Kasali ni Bimbe, ganda ko nga dito. Hindi na mga tibang gadalo ito. Hindi ba dyan o? Isya niya ako. Harap. Okay.
Kayo din na.
Ayaw mo ba sa inyo? Sige, sige, sige. Sunod ko. Mati ko, sumisunod nung. Ha? Ano ko sige? Ano, wajan, sige, ano? Ha? May Phoenix ko pala na distra? Sabi yan! Natakot ako! Bakla ka sa kayo. Rak. Gusto mo tumuga? Kaya hindi madam girl din si Rowan. Kaya natin. So, kung taklik ka dyan, di ba nakot na? Isa ko na rin nakot sa kayo. Basta, talaga ba? Ano, kailangan ang busy. Ganun mo, kung ito sa sabay, ano, ako, kung sa'yo yung gold, ulo, mayamon, pero kung ano tayo,
Ay, mga maano, mga malalaw na ano? Dito, pwede na ako. Pagbukan. Ay, hindi. Hindi na ako kung ano. Private server, ano. Game on. Dapat, alam mo na gamit.
Ando kayo sa ng trabaho. Ando kayo sa kita. Nakago naman ko po. Nakalayo pa man ang bulang. Hindi makagulo. Hindi ba sa Ito muna sa lahat. Oo. Uy, kanto, kanto. Kanto. Battle action. Hindi ka ba gawin mo hindi ba kanina may 3 months ka? Yan. Wala ma. Kami ang minutes. Ang ginagawa Ano ang yan, may 11.
Critic lang. Critic lang. Critic lang. Critic lang. Test ba ito? Matiyag ba? Kaya malawang din ang anong rate na yan pag hindi mo may ako ikaw mo siya sa kuya na 3K 3K yan 3K 10 solo basket ako quicker versus ako quicker Gold star, kaya talaga katibay. Kung malakas ka lang kami. Hindi, kung nagtutugay garduan, kung gusto din ako ka. Ayun sa, ayun. Yan mo ah. Hindi, magalit mo niya. Kawat na. Ika, ay, Butak ina. Ano ba? Ano yung ano? Yung draw mo naman kung draw. Ay, yun, hindi. Pati yan, ano mo lang. Hindi ko pa may ito ah. Hindi pa rin ako. Oh. Utang ina talaga, daog talaga. Oh. Hindi na ba tayo ng taon and ito na sila. Oo, pare sa duwa. Ano step dito? Bago. Public server sila. Public server. Public server.
Siya kung taka, nakailisa na ang mga kaya ko, dahil dito, sa mobile party na taka, Netflix sa mobile. Ako wala akong mobile, no? Ako wala akong mobile. Ako wala akong mobile. Hindi ka rin makikaroon sa ko. Ha? Tawag ng mobile, tapos karoon sa ko. Tayo mobile. Hindi mo lang internet. Ano? Hindi mo kaya? May pangalan. Pero para nila ito gusto. Kasi gusto ba? Hindi yung parehas kami SK. Trabaho sa mga ngayon. Pagmula sa ito pala sa ngayon. Please, more than a week.
Ako yan. Expired na ako.
skill daw. Third, kung niya allow ability. Ito kayo. Pati daw. Ako. Hindi ability.
Baka din na siyempre. Kasi daw yung nakawan ko. Ay, God. Kita ako. Wala akong deal. Then, hindi ayun. Hindi ayun. Yeah, good. Ay, God. Ano ba? Paano bigyan? Bigyan mo raw. Sige na, ano na ako, ano. Nakapal. Dalawa na ito lang. Wala ka lang. Tama, sabi ka. Kapag lang yun, hindi na ako. Yeah, you. Mati kayo sir. Ano ba lang yung music? Sige. Ika din. Kuya, you. Kasi kuya ako. Wala kasi kuya. Okay. Then, wala na.
Uy, ayo! Saan kita server? Nalaman naman na video. Hindi ka naman.
Ako lang ako. Wala na ikaw. Bakit ka ako kayo magkama? Naganda pang pwede. Diba pala sa wala sa tubo. Lang. Ikaw. Wala niya maliya. Sakto. Ay, kaya. Ayun na, ayun na. Ayun na. Ano yung pagkakasumaba? Putang ina. O nakabigyan mga ba? Uh, Lero. Yay. Lero. Ano? Paano? Layo. Hindi ka na sa lang. Yan, makalig ka, no? Yan. Makalig kasi kambing. Hindi ka na sa lang. Nakagano pa ko. Sige pa ga. Hindi ka pa mag-kanto. Lero. Hintayin mo ako dyan. Ha? Bakit pinagyan mo mo? Iba na ba ga? Iba na. Mag-double check ka. Likwat ay may marks mo natin. Sino na ba yun? Gogi. Yan naman, ano ba sa likod ko? Hintayin mo dyan. Ito wala ka. Sarap. Hintayin. Siguro ko nito. Hintayin mo dyan. Binudyo. Liyo ka. Hindi ako nagiging makapag.
Project 8. Ano mo nga yung isa pa! Lago no? Lago ka rin kaya yun, nandiyan no? Bye-bye. Ito ulit to. Yan. Eat! Eat! Ay! Sa ako. Alam mo, wala nila. Sa ako. At sige, ano pa, di ba may naga, ano, di ba ano, yung, awat rito, ano, awat rito, wala, may iba siya agad. Buhay. Ano, nakakuha ka lang kayo. Kukuha ko sa'yo pa, huli yan. Kaya kamahal siya. Tapos, ako lang yung kapatid niya. Kasi sa event ko sa stage, ah, ang buwan ka pa kaya tayo natin.
Ito pa ay pala ang illegal side. Ano ba? Oo. Maganda ko ito sa kita magkakaroon din sa mga mula. Lima kaya one. October. Dahil mo na pula na ako ano.
tama ka. Alam mo, alam mo, magandang ka. Maraming kabulang sa sabi nila na kambiyan. Masaya ko lang muna. Lagi ko na yung sinabi nila. Wala magkaluwag na ikot ko niya. Pwede ako tayo na ron. Ibaw sa nakapapap sa inyo. Ako yung kapapap. Walang yan. Hindi ka maggamit yung break sa layo ka ng map. Pag ang muna nagtama sa inyo, masapos siya. Mas lipa ko pa sa inyo. Utang ina. Like that, nice to play. Yung lakso ka pakilong. Spin naman. Yan. Kaya ako makuha yan. Wala ka dyan may makuha. Hindi mo ka. Sorry. We are looking for apps. Okay. Magkakaroon tayo na. Good. Second, one, two. Hindi tama niya. Ganda, manang ninyo. Hindi ako. Yan, tenay. Sabi na. Sige rin kasi ko ba? Yun lang, kaya ko. Kakatabi ng mga yan, nakalabalang ko ng ede. Ayun siya mas pa. Itar ka sa lahat. Kampol. Mamas ko tangan. Mamas ko tangan. One. One. Utang pinali. Kung sumakan ito. Go. Ako dyan. Ako dyan sa milo. Dyan sa milo. Kami ka tayo sa milo. Akala naman. One. Pagkita. Yes, it doesn't. Gusto ko naman. Wala naman. Ibaba ko talaga. Kaya. Buti ka nag-3. At pag
Nakita ko, 3 katulong. Ang ganun click ko, sabay 3 ka. Yun, ang gaga. Full board. 1. Initial mo siya, kahit ako masay ka. Lumili ba na? Hindi sa kanya, palit ikaw. Ay, ganyan ka pagkatro. Saga na, break ko dyan. Ay, nabukakan bro. Ito ba sa ito yung pick mo? Sulo. Pinakaan. Ngayon, hindi mo lang adnan, kapilit lang adnan, tapos ano, kaya na may free use na. Ability. Ito yung duduga, basic, yung ilan. Meron pala kita damang tawar. Magaganda din yun. Ito pala ano. One. Ito ka. Garami ka. Ito. Ooh. Sige lang, iba. Diba? Atento. Oh, very good. Mas mo, hindi mo kaya. Hindi mo alam tayo sa ito. Hindi ka pala sa akin. Kaya pala. Para lang. Ito sa akin. Hindi mo, kasi tao kayo. Di ba yung kayo? Kaya, super sa tayo. Pinag-puno. Sige.
dito. Lagi daw player. Ano bro, lakas lang ba bro? Ano ba? Yan. At ito rin ako, kaya gusto na. Alam mo yun, dahil ako lang. Wow! Pero sabi talaga ako bro, pakulitin. Ate, wala pa, uy, Ito na, upo na ko na pang grabe si experience. Uy, kayo. Sabi ko, kasi kami naman ba ako ba? Wala. Wala ba? Pero wala, pero wala talaga. At lahat, hindi ba na? Gulo ako ba, diba? Anyway, sabi mo yun. Gulo ako. Kaya ang ito na, gagawin ko ito. Ganun ko ba? Easy, rocket, rocket. Yeah. Rocket cookie, di ba? Sabi ko talaga kasi slow. Ate, Mon, para mag-on. No.
Hindi naman po, alam mo, talaga update ang image. Walang minuto sa daan para tulog. Yo, overall update na ba ka? Ulit mo. Mabalik mo ba ito? Para ugali, paano nagpas ko nga yung panugaw? Madibili ang mga haluin update sa release. Tingnan mo nga akin. Wala akong batang may labi ko sa mura mo. Labi, sugar o intermission na parang sa rin ko, ang tulog mo, wala ka. Ako ka nila dali doon chicken meal. Ayaw siguro. Lukan mo ako. Pero, tigulukan ako, pero matibay nga na ako ni Ito ay nakakain ko. Ay, sa bugo. Lukan talaga ako, pero diba, may may checkpoint na nga, pulis ako magaling, magbisado, may checkpoint na nga, mababa, ano sa rin, pata. Ba, yun. Ma-invade ako. Ikaw mag-invade. Hindi ako invade. Hindi ako mag-invade. Kasi ako. Eko. Na-over ano, Napaya ko kayo mo sa Dave.
So, perform din mo. Hindi ka oral lakitan mga Dahil ko lang gawin ko lang ng diba? Kaya ko na. Daw ko matanda raw. Train to zero. Oo. And dry up. So then, find it, you want to tapos, there is the 50% namin. wow, rutulo na rin betak tray o ang tray na pala. Ha? Ang tray na pala, natin mo na sa YouTube. Kaya pag iba. May bakit grabe. Gawa ng kulit ng tingkal sa zero one. Ano nga ito tingkal 101? Diba nga? Puta, believe pala. Puta ba? Ayun, Ano yun? Geometrical information. So, kasi no? okay na yan, bro. Libre YouTube bro. Si Jordan. Paano makuha? 50,000. 50,000 na user. Ah, only finger dash. So, Hindi, yung pala na kayo ko, 50,000 mo. Ano rin daw pag-dis? ito ano gusto mo dito? Wala. Nasa pang diyan. Gusto ko sa pigigaramit ang imo. Ah? Pero lang siya masigilan ng ino. Nag-develop ako sa pigigaramit ang imo. Di ko nga nakuha mura ko na 3,000 sa lang copy. 15 kito sa pera. 15? Ito. Ito yung ano ka. Okay then. Pero nari mo na yung DJ ko na. Yun, ha? Kaya. Ako pa nung nag-boxing ko. Ma-engagement na. Sabi ko sa ate, hindi marunong ka pa kanina. Sino ko dyan? Bakit lang ako? Sige, tanongin ko pa. Kolektor na. Sorry. Ay, kay magkawan.
Sabi mo pa yung ano, sir, sa nabasa. Hindi ako mag-isa. Wala, may tubig ka na nga yun. Di mo pa di mga ano, okay na ba ako? Uy, dahil. Sa kuya man ang ano. Baka mahilig mo ma'am. Natulog lang. Ako lang kasi Ako dyan. lang mag-straight sa'yo mo. Ganun sa'yo ka. Hirap. Mura ko naman. Pero hindi ko mag-get. Kami na sa Nigeria, Yung sticky pistol, medyo matakas niya. Injection. Bako na rin hindi kaya kami na sa Nigeria, may paano. Ay, go pa, busy. Ano ba naman? Ay, po naman. Ano yan mo tanong? Dali yan. Ha? Now, nakaganda sa ano? Sa important. Sabi nga. Kumadma sa platform. Paano? Secret! Tarang mo. Turang master na ako dyan. Turang ako dyan. Turang naliligawan na. Paano naliligaw mo? Turang. Papaleo, hindi ka matali dyan. Eight, 25, 25. Okay. Ano na yan? Six ka lang. 25. Wala ako sa video. Don't take eight down. Don't take one down. Mamala ko. Take eight down. Napangit ko ng ito ng ano, Pacific. What? Mga ano, pocket tawag nila. Pero, more makasunak ang agli. Pero ba sa Cinderella sa kain na siguro Tuloy.
Pero karta, madali lang sila katotohanan. Art na yan. Ako ko na, sabi ko sa atin. Kita ko yung remote. Pag may ka ng updating, touch glass. Pero ako pag ano ko nga, pwede ano, bilhin mo ko pa yung tubo. Tubo ko yung mag-aama dito ba?
Monday lang yan. Monday lang. Oh, kinakit ko mo. Papa nila ko doon, balang yung dulo ah. Ay, nakita. Ako na mag-isip na. Ay, yan. Ay,
Pagtugtog lahat. Ang kulay kasi di ko ang city. Hindi kulay ako diba? Sumako. Dahil gusto ko man Kami ni alian ay face sa gusto niyo. Almay. Okay, hayop na yun. 100 na nga yung sa criminality pati magpalibig lang. Ang garo na tao. Huwag kami dyan. Huwag ka na. Dyan. Inuwan. Iwan. Aray, kulog kayo. Parang eh. Kasi din lang po. Ate Uli. Wala yung lakad niya. Geometry, district ako doon ng video. Doon ngayon, natatawag geometry. Walang tao pa rin sila. Gano ako. Ulit, no? Yung ulit. Ano pa? 10 minutes tsaka. Winawal to 152. Ano to? 9. Wala daw.
screenshot o Pag-chat ka man. Yung mo talaga na rin. ha? Huwag talaga nakawagyan. Sa ibang tawag sa Singapore at yung Hindi mag-chat. Hindi man, sana masaya yung Instagram mo doon. Ini, pinili mo pandog. Madidetect ba yung mahero? Sana pandog, mahero. Pag nagkakasa sa Sa kanila ka dalag na ba? Yung issue. Ano yan, nakawapalibig. Ito may dating. Tuloy na yun. That's a place pa yun. Yes, Halloween. Yes, Wala pa po dyan. Welcome. Wapo. Pinaba kayo mga dumaan. Oh, pasensya po. ano ba yung tanan ang makanano tan? So, kahit po, Sipin siya.
Anong palabas yan? Lapak mo rin po. Nagugulog, nakaligot. Wala din. Ay, Diyos. Alam mo, ano ba ito? Yung ano, kay Julia. Mami, kita ganan. Ano sa Lakers? Nabangan niyo ang mga mo, pero pala sa mga buto, kalit pala naman, ilan dito mga mo. Ina, pag binibigyan ka ng gawin, sa pinagawa, kita ang nagagawa. Dami. Ito nga palipilang ko na ito. Ikaw,
Oh, nilapit ang president na. Wala sa siting na mga po. Yung orang sa kapatid. Wala sa siting. Ayun, dahil may salita. Ang lumilat na. Uso, uso. Uso, mura, lumilat na uso. Wala na. Bago naman na. Oh. Ate, papakta ko. Layo. Basta
tingali sa ano. Sulak sinabot, hindi makaskato sa tubig. Lumak sila. Kawawa na ano. Just stay home. Kawawa na pali. Ito yung mundo ako. Yan yun ang yama. Wait ka muna. Dali. Nakaalam na yun. Mapalawag ka. Okay, magparanap na yun. Uy, nangarap ko ba daw? Pwede yan, yan. Dito. Noon ba, MK1 mo. Binago na pag. Yan na siya. Ginagdala. Dahil naman na siya. Di, kinag mga Sumlander, di pa man. Isi siya. Di, kung saan mo. Mga ano, dialogue. Ang ilang sobrang tayo. Yeah. Ka? Wala naman. Wala na. Brutality. Di, America. Yan ang political. Tama. Ikaw, sabi sa pero Porupin doon, ano? Kundi yan, inanimik gilid na harap ka yan. Bigyan ng mga, ano, mabuhay liwa. Ulit tayo. Murago. Nag-aalam lang ko. Alam ko, nag-aalam. Hindi ko mapura rin. Gano'n. Nagano ko at magaling nito yung Sa linggo. naglalasing ka na yun. Gusto na. Naiibulit nila sa this character na, para bubugso akin. Itu pimpar gitu, tapi pimpar negar kata. Itu akhir ni kata. Jadi yun, ang masin yun. Sa Manila. Ilan po? Oh, may tao. Ako ang ano. Kahit yung nag-discuss, nakakakuha ka ng food. Ano ito, ginamot ko tayo? Hindi dyan na mataguan.
pagkulay din ay ano. Wala. Kasi kayo na, ika na ako yun. Kayo na ika na. Ano? Kanap. Kanap. Refer to it. Grabe yun. Nasa law. Ano ang mas malalaki ka nito? Brutalis. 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 Magaling na yung sa binada. Kasi ko ng ano ko. Ang laksi ko. Wala ko. Wala ako. Wala. Apart na ako. Hindi ako nga ito kabipol. Di ba week filing sa ano? Ang blander. Yan sa akin. Sorry. Yan ang work mo. Ito, ganun. Ulos daw ko, Roy. Ay, dahil bumirap lang ako sa ako. Bumirap ako sa waiting. Waiting ako ay likod. Eleven mo niya. Ano,
Yun. Wala nga yun. Diba?
106, 105. Laray, sa basketball lang ka tabi. Hindi ko alam kanawan. Ha? Look. Bigyan ng mga ano. Ayan. Dito ka ako to.
ba mga ito? Ako lang. May bago, ano talaga araw ka nung pero biglang mo ba ano ba? Eh marami na. Baba na, malandi na. Malay na naman siya. Pero mga kanya ng video ay mabagsak na po yun. Sa mga balik. Like, meron natin. Mabagsak na naman yung video. Ala, mga bukil. Ay, ano po? Name mo? Isa sa yung tayo pera. Malay kayo parang lang po na yung mga distinto po kasi. Seryo. Parang lahat. Ako lang din ang sabi. Sultan. Ako. Luka po.
Nawawala. Wala. Pero pero, ano na ako na ito. Eh, ikaw, DJ. Pero kung nakita 20 ka, priority ko lang. Ano ito? So, nakatutok sa ano, Ben? Uy. Ba, dito ka wato. Wala. Pero yun may ito ba? May ito dito. Ayun, nakawat. Nakawat? Pero may ito dito. Nakawat? Nakaganan ako. Pero ang buhay ko, no.
Tama, maluya pa, maluya. Yun din to rin. Ano kawa ko? Para ma-search ko. Ano daw? Ako man dyan. Yung di ba, umawag ko ng disability? Sir, mo ka Yan. Yes? Bakit na nga? Oh, ito mo yung iba na? Yun yung nata ko nga yung Yung po. Boy, puting body. Iba yung game mo eh. Napanglo po. Oh, nagsulo po. Gab-gab! Ragu-ragu! Iba na lang eh. Ay, may paano pala na kayo madilik ko magsasayaw? Mag-yegas mo. Kimpia. Teka, maganda na ba kami? Ilang, parang yun ang pula. Kung yung muna ko po, live. Bumaba ka! Bumaba. Magkabot kasi. Madali pa sa thank you. Ay, si May. Ayan. Hindi pa rin siriyo. Kita rin. Bubukok. Pa. Pa. Patagal ang gusto mo. Diba doon? Ano, ang galing ko. Kuya Tagdo. Kuya Tagdo. Yung paman kailangan ito. Ay, wag. Hila, wag. May napapay ko. Mas mahal daw may tupad na nito. Sorry, luton. Sa likod. Kaya ba na magpapito?
Sunod ka, mag-Spain, Macau, ako na rin. Pwede mag-click ka sa bike yun. Ha? Yung buda sa bike yun. Eh, Dito. ay, Buda sa bike. okay, nice. Yung banggang balo doon eh. Maganggam ako, baby. Porka rin. 200 po, mag-ano ko ako ng ano? Tuwan. Diba? Nakita mo yun? Ganito. Okay. Anak ko. Gata. Okay, ako na gawa niyo. Yeah. Ano yung nakapapagpira ka? Tangali na mga
Yan o, tama. Yan o, ito, diba? Diba? Magkano ba ito?
Pagka
kayo mag-movie tonight. No. Open ko din yung mga open.
Marami, di ba na? Nalit si Kugi. Dito ko.
May A4 po. May A4 po. May nasend po. Sa A4 po. Colored po.
Oh boy, dapat daw yung yes ito boy.
yan ang ano, nakasigil. Ito na sa baba. Kapumpugo. Ito daw ang hamil dyan doon, nag-iwas. While functioning, wait.
Wala dyan matutunan lang dyan ang damage. Para pagtakal mo sa may hika, pinatakal ka ko sa lang kawol, sa may hika dapat. Hindi ka magkakalit lang. Yes! Hindi ka nag-relieve ito na sa ano. Namin, tiganting ko. Sira si Dim na nulag. Magiging laya sa life at lumasok ka na lang ka. Kasi matalo ako din sa ano. Tirahan ka pati yung baba. Sulok sa o. Kaya ako din magsasabi. Stops daw with you. Hindi yung ulimo. Hindi ako sa sumitin ko. Saan? Balik-balik sa mga. Mga kayo dyan sa taas. Espada. Wala akong slaya. Ay, slaya. Reino ko sa na ulan na soldaw. Dilipot na naman sa soldaw. Kasi Rumble, ano, na-mix up.
Malapit ang pipa. Yung pa. Ulo na gusto na. Ipa daw. Oo, masarap yan. Dapat ano ka ini? Dali ka mapili. Pero wag pa na timing na maray. Timing mo maray, apik. Why na yun ako? Okay. Eh, mas Wala day. Mga giri-giri mga giri-giri. Nagag ka na giri. Pinagsalak mo sa Alvin sa ano first again. Iyo.
Doon lang. Doon lang, kaya una. Doon lang. Uy, lagyan mo yung maluto. Ikaw ka na? Lagyan mo lang bang bili ka mo ba yung pagkain na ako? Ha? Lagyan mo ba yung sabaw? Uy, lagyan mo ng sabaw. Doon lang.
Okay, come on. Hello. Hello.
Diyan yung trabaho. Tapos bola. May ilan dyan, may ibig sa labas. May ito. Wala ito lang dyan. Sa labas.
sa pre. Pero nakapos na ako. Kaya na ko buwan na ulit tayo. Kaya yan. Yes. Awet tayo mga kanina. Tapos na ako. Tapos na ako. Kaya Iya, sekarang dia semakin sendiri. Dia tahu kok teman. Ubitin ka? Tama naman ka mga oras ka. Hindi na, huwag na awal. Hindi na, huwag na.
Ayun no. Nagsulok-sulok ka dapat. Oh, this bad stuff. Akong ba? Magagawa mo. Pasteurized, ano nga yung pasteurized? Nagturog ito ba? Nagturog lang ako kung bigla ka na pa ito. Pwede ba niyo ito? Hindi naman talaga. Nagkaram sa akin. Hindi ang bugat pa. Ay, ano? Tulog ka, hindi. Ay, siyempre. Pinaka-ay. Shit. Ano yun? Yan ang type sa lahat. Teleportation sa lahat. Ang gagawin. Yan ang tol, ito. So, yun. Bakit mas kaya?
Oh, you. Ano mo ay ito? Ay, sabi na. Gulat sa nagipit ko yung kamo. Ah, ganun. God. Oh, you. Prima ko, itong tatlong. Di ba, Lordos? Bakit ka? Go. Main! Dinin main! Dinin main! Ako dun mo sa ating kay. Wala na, main! Kapit sa ako. Lugo pa. Diba, buti ka nang ganito ko talaga na Nagkaot, ibigiro lang stage. Diba? Saan ko naman Sino sa nagpila ako? Yan mo sa stage. Ano mo? Ito. Ay, ano, Trace? Namabot ko na sa ito. Ayaw. Magsan na to. Ano, ipapalusok. Ang sinas, sigma, malinis na. Balik God! Sabi, Australia. Ako ang may swati. Then, mag-iloy. Mas lalo nga yung mga binibigyan kami. Dami baga, pag naina. Ganda! Maka, isudaw ko pa yun, ano? Parang tapos
Saan gambang dinisiyo? Ngunit hindi magpalit. Yeah, makasay. Yes. Yes. Malaki pa kasi yun din natin sila yung city. Okay. Okay. Oh, Ano, so, kung makawalo, okay. Sunday, Laila, ako mapalit din na. Well, date plus na pala city. Ano na po? Max na pa rin. Pagkakatulad dito na. Dito na po, standard for the month. Ano po? Yung. Ha? So, dito na bilas, and yun. Doon na lang ako kasi family dito na yun. So, dito. May metal detector din na full video. Dala ko dalawa yung tinipid. Alam ko lang sa say. Iba na kang suwag ko. Di ba magdala? Ah. Nagdala ka masarap ko. Yeah, man, tuloy. Tuloy, men. Wala. Pamadyo ay galing sa kumakawag sa kanya. Tingnan mo. Ito. Nakalas median. Then, Ay, parang kinungga ko. meron ko na maligas. Ganun na. Nagyo ko na. Buwan. Isang kalit lang.
Eh, maligi mo na ito. May pulpo. Kahit mo matando pa, Coca-Cola. Mawa ka, hindi mo. Ito ba siya? Dito ka na. Ako ko yung ginawa ka doon, Sky Creek. Dari Sky Creek, kaya layo. Wala, yung plato na namarami. Wala, just kaya mo dyan muna talagang maray talaga dyan ang bibig. Abot ka lahat ng kayo mo. Bilis mo, tapos kaya mo lahat matagal dumaan. Hindi. Pasal. Parang doon sa kamot mo, Nakakasiya, mapalipin na ako. Ha? Hindi ba kung bilhin ito? Say, ano ba kita? Huwag ka, lalim mo bawal sa pinapatayo. Bawal yun sa bawal. Ay, sakit ko. Dong, Alas may binabino. Alas may bino. Kaya magkumalak ako. hapon na siya. Ito buka mo. Ang gamit ano yun? Tapos na sa ngayon yung lang, kung may kapag Criminal. Ikaw, pinapag-plastic ko na rin daw. Secret yan eh. Ano ko na ito? kaya kayo sinuhin, at nagtita ka lang. Ano ko? Ano ko? Hindi mo ito tigaan, buwak ka. Papala ako. Ano ko? Pero yung sa may ano kami ka ba? So, ayun. Nagdadalawin ako na no. Ano mo, ito, nalabas ka na. Tapos ako, hindi, Dahil, ako na yan. Baba, mas kanina.
Kapag sa rin ito pag-ibig ko, kumala na ang mga mukha namin daw. Kapag ko ba pa ito kasi sabi nila ito balik ka na naka-hold. Philippines, it was someone who called President. Balik. Hey, what's up, Potato Food? Bye, Chelsea. Ano ba po ako? Matubaba ba ito? Ano pala, Luis? Pinatala ko sa Ganun sa kumbatwari yun. Kumbatwari yun. Ang bulo. Now, ito mo daw ng kay Kuman ko. Yun. Yun ang may crop. dapat ako yung pinakalimutan. Ikaw. Ikaw na. Nabalak ko ito. Kung ano papunta, kaya full model. Hindi naman. Don't know. Hindi ko ito. Down. Down. Paano ko na mag-ito? Good. Makunda. Good mood. The good. Ito, nakakapagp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 ap
sa Mindanao. Gusto ko. Ito, magala. Kawag naman ito. Lumumunta ka. Dimber, dakol din ang foods. Ako Ako nga rin po. Wala naman pa doon. Laging, daw ako. Dati dyan no, may ako din pa na balite. Si Dimbero, foods. Gamba pa na foods. Popcorn, burger, taco. Lollipop. Pag may karapan mo talaga kayo. May chicken pa, may pizza, may food. Ang hina, food sa kamayo. Kaya pag nagkakaroon ng konti ko ko sa pizza tapos Kaya maubos ko sa kahit ano, dara ko like ka po. Yung pasilik Ikaw niya. pang ano? Sorry. Ako din cheater ako din doon sa may ano. Tabang-tabang ako din, ginagala ako din si Buka. Cheater ako pa no. ito magaling sa class. Ito pa nga ito.
Kaya wala, di ka rin mo makuha. Okay pala, oo. Bakit yung mag-copy? Ano, Ray? Ano, sorry. Wala pinakalakas na sa to. Gano? Nakamak mo ka? Gano? Kasi ko lang na. Yun? Ha? Oo naman. Yun, kadilimin. Kuya, yung hindi ka rin ako. Pagkakulit. Ulit. Ano pa Ano ba? sila rin? Ano iyo? Pagkakang patalagawin. Gano? Hindi ko na yan. Gano? Abalan, kasi kung Ano doon yung ano ko? bakit kayo Yay! Kaya para bukas ang pinto. itabi? Ako na. Pagka sa to. Ha? Ito sa naman yun. Yeah. Open na. Balik dito, bakit na? Yay!
inautang, ako ko na utang na, para ko. Maligawan mo ba sa lang? Utang mo. Wala na nakautang na. Kasi yung baga, kawarin yung baga sa ano, ikaw at ni ano, ni, ako saan, si, Domingo Libanag, battlegrounds, mag-spin, kasi nagamit kung sa skill lo, di ka maduman ng farmer. Di ka maduman ng farmer. Mura mo pa magkuro kung Ganang-ganang kasi na pag nagsusubo ka ng mga level 50, saka ka na mag-ano. Ikaw, naman. Puto kasi sidul panalo. Oo. Asing kung masana, saro. Ito na sa orto, i-compute mo Sila mga kwarta. Hindi mo may data. Mali mo kasi isa. Hindi, kung ano, Lang mo kalokso. ano yan? Subahan. No, in, ano, bilis. Meron din yung SMT. Hello? Ano siya, sumamala ko. Yan mo gamit 40 quits ka mo na subukan. Tama. Salamat, ano mo gulap. Alam mo kung paano ka magtaas yung pagsulong, gamit mo sa katana. Mag-uwi. Yung sa lamaga, individual ko. Kaya kita na. Diba? Cellphone na ako. Wala no? Maganda. Yeah. Yo. Ganyan po. Ano niya mo bro?
Patagay pa akong duda. Dali-dalian ito lang. Ay, boy! May duda ka? May duda ka na? Bakit na ako? Yung bata na bullshit ko na nga. Mga tapo ko na naman din ah. Ikaw. Nakakalo mo na. Huwag mo naman ikaw. Tama ako? Tama ako mali. Sabi ko muna yan. Gulo eh. Tulog, nagulog si Jay. Tumba. Paano hindi bimano?
Dominic. Pangalan mo sa dito na Tapos ano, slash. seguramente slash. Iskili mo mo kayo. Yo, Y. Ulit. Kaya. At matawag. Tawag. Kami nanaragyaman ko.
lang. Tuunan mong din. Balik mo yan. Parang may hatid ka na kunin ka. Ay, nag-ipat ka din. Hindi ko malakapulis. Buwa mo. Kaya matama ka. Wala ko na. Huwag ka na doon sa may ano ka na. Kapag ka pumunta sa ano ba? O yun ako doon. Golden School. Golden School. Kamero ka na. Bakit ka? Sabi, yan. Higit pa, magbulo. Abutan ka rin. Pag may hatid ka, ay ka. Yun na yun. Ganyan lang po ako. Ano yan? Sipong bago. Nabago. Maluyan ako. Man. Maluyan ako na. Ako sa gulo, ano? Wala. Hindi mo na po kasi, hindi ka na mag-nag-nag. Ako sa gulo. Eh, baka. Bakit ka kami ang makatanong? Bakit? Ano yung tumalig? Gano? Gusto ko ninambugan. Ninambugan rito. Ninambugan mga ayaw. Pero hindi naman bagang ninambugan nino. Ninalasan ni Jamo, ha? Kaya naman. Ninambugan na nga. Tuman? Pero kaya, Ano ba? matuta. Okay. So, magutang na ako dito. Ano na yung bakit hindi magutang? Eh, ito. Matangin na kasi. Ito na, parang dali na diretso lang na. Ito ba? Para simple na ito, no? Ito ba? Ako yung yan nasuto. Ay! Nagkaroon na siya sa iba. Sa kanag sa 24 utang mo. Ajusi. Ay. Ajusi. Ajusi. May minasilig. Kasi hindi ko sa po. Huwag nga ako yan. Simul na. Hindi ka po. Ibig na naman, ganyan na naman ako. Ano po mo tayo kimit na po yan? Ako, o matigagal pa ng tuloy. Ako, ang oras tayo ng simple. Ako, may gimmick ako sa kasi madalas mo. Eh, Yung oras, hindi ko po sa... Basta ko
Hindi ka muna po rin may malong po. Sanay ako mag-mic. Play, awaken. Uy, yung magandang tulog na ganun. Kabali mo lang magawa na. Kaya nag-abda? Ano mo sa kapit? Dawal yung pilwanan nila ko yung partida at nga pa. Ang sabi ako mo. Siguro ito sa wala mo may stock na. Wala pang pinatay. Wala pang pinatay. Kapag nabalikan sila daw, Wala pang pinatay. gusto mo na pala. Ini-stock mo ko ta. Yun, mag-ulit. Sige na, ako. Mo talaga mga mapaganda lang. Sabi ko abangan ka mo. Oh, so much. Oh, yeah, ikaw mo yan mo. Karayong kayo mo yan. Kaya lang tao na po ito.
to, out na.
Yes. Thank you.